Yun na guys, okay na siya kasi pag ganito, pag nagbubuta pa lang dito, naggarang-garang-garang-garang. Garang-garang-garang-garang-garang. Hello guys, good afternoon, good day, o ano ba ngayon? Magandang araw sa inyong lahat. Okay, so tayo po ay papalit ng fan dahil sa sobrang ingay nitong fan sa ganitong model. So ito yung karamihan yung problem sa ganitong model ng laptop HP. So ang problem talaga sobrang ingay ng fan. So bumili tayo sa sa Amazon. Pero US pa yung nag-supply dahil wala dito available. Ayun, so kailangan natin i-keep itong mga tanggalin muna natin yung i-unscrew muna natin. So yan guys, so ito yung papalitan natin. Ito yung binili natin sa Amazon. So may resibo. Ito pa lang ang resibo nilo. Kaso dollars. Ito kayo, dollars. Kasi sa US pa to eh. So kailan ko ba ito in-order? 1 week, last week, ano lang no, lumagpas na ng isang linggo. Ayun, so ito yung pampalit nating so kailangan yan. Pero bago niya, kung gusto niyo magpalit, kailangan niyo muna i-check yung model ng inyong laptop. Ayan. Yan. Same na same. Okay, so tanggalin natin itong fan. Lagyan ko siya ng adhesive dati kasi sobrang ingay. Naglagay talaga ako ng adhesive kasi sobrang ingay niya. Ito nalagyan ko pa yan previous na kaso ganun pa rin. So ito na yung palit natin. Ang problema nga lang kasi wala siyang nang tinignan ko to, wala siyang mga screw.
Malaman to pag nag-ano na siya. Yun na guys, okay na siya kasi pag ganito, pag nagbubuta pa lang dito, nag-grang. Grang. Ewan ko ba kung bakit. Naano? Ang lamig. Ako pa? Bakit tayo dito? Ha? Ano tayo? Hindi, ate, dito sa akin. Ano. Ito yung kumbagang luma guys. No, wala na. Super smooth na siya. Hindi na siya umiingay. So, okay, kaya yan na guys, okay na siya. So, Wi-Fi. Wala na ako may narinig na ano na maingay. Sabi niya. Ano sabi niya? So, yan na guys. Okay na talaga. A, B, C, D. Caps lock. Tab. Okay. So, yun lang guys. Ay, thank you for watching. Ganito lang may share ko. Bye-bye.